Ang Maynila ba ay ang pugad ng mga rapist? Bakit ba napakaraming rape cases na nangyayari at mga karumal-dumal pa yung ibang kwento rito, yung mag-ama o yung magkapatid na ginahasa o magpinsan ginahasa o yung kaibigan ginahasa. Ito ay sa mga karumal-dumal na pangyayari sa ating lungsod na dapat mabigyan at mapagtuunan ng tamang pansin. Kasi kung hindi, lalong lalala ito at kawawang ating mga kababaihan. Ngayon, ang tanong, bakit ba? Bakit man napakaraming rape issues sa Maynila? Ang una nakikita kong kadahilanan niyan, ang mga drug addicts. Marami kasi sa ating lungsod ng mga drug addicts pa rin na hanggang ngayon hindi pa rin nalilipol. Dapat bigyan ng tamang pansin yan. Dapat ang pamahalaan natin, national man o local, magtalaga ng isang task force o talagang totohanang seryosong paghahabol sa kanilang mga mga addicts na to at mga users at mga suppliers. Kasi kung hindi natin malilipol yan, paulit-ulit yan kasi pag ikaw isang drug addict, kadalasan nawawala ka sa kaisipan mo. Kaya kahit na kamag-anak mo, ginagahasa mo, kaya walang kapanatagan sa ating lungsod kung ito hindi magagamot at hindi mabibigyan ng tamang atensyon. Aside sa mga drug addict at saka mga drug supplier, Dad, sa tingin mo ba ang solution dapat para sa Maynila, makakatulong ba kung magdagdag tayo na mas marami pang mga pulisya na mas present sa Maynila? Siguro ang dapat natin gawin dyan, katulad sinasabi natin, isa sa dapat bigyan ng pansin, yung kapanatagan ng mga mamayan. Yung sinasabi natin kaayusan, kasaganaan, kapanatagan. Mawawala ng kapanatagan ng bawat pamilya o bawat mamamayan sa Maynila kung iniisip nila na ang kanilang mga anak, na mga babae o mga kanilang kabiyak na babae magagahasa sa Maynila, lalo na pag naglalakad sa gabi at sa dilim ng gabi. Una, dapat siguro lagyan natin ng maraming ilaw, parang isang sikat ng araw pa rin. Kahit na gabi, may sikat pa rin ng araw kung marami tayong mga solar lights na nakakabit sa bawat iskinita. Parang sa ganun, isa yan sa mga pamamaraan para maging panatag ang kalooban nating mga kababayan. Pangalawa, dapat meron tayong mga roving marshals na umiikot 24/7 para sa mga private subdivision. Dapat merong umiikot dyan na talagang nakaradyo sila, may central command, naka-CCTV per district, para sa ganun ang ating mga mamayan magkaroon ng kapanatagan pag umuwi sila. At lalong-lalo na mga kababaihan. Yan ang dapat bigyan ng pansin ng local na pamahalaan, hindi lamang ng nasyonal. Pero paano yung mga sa mga loob-loobin ng Maynila? Kung saan may nangyayari mga rape, katulad ng sinabi mo, may mga nagre-rape sa sariling bahay o sa sariling pamilya, paano natin sila matutulungan at paano natin mapaprevent yung mga rape cases doon? Una, dapat yung mga drug addicts mabigyan ng listahan. Meron naman listahan ng kapulisan at ang ating mga pamahalaan. Dapat yung mga drug addicts niya ma-identify at dapat maimbitahan sila na pumunta sa isang rehabilitation center muna para sa ganun magkaroon ng panatag na kalooban ng kanilang mga kapitbahay at ang kanilang mga kabahay. Pangalawa, dapat yung mga kababaihan natin, meron kayong hotline na pwedeng tawagan. Kung sa umpisa pala nakikita nyo na masama ng tingin sa inyo, lumayo muna kayo. Dapat merong halfway house tayo sa mga kababaihan na pwede na pansamantalang lipatan. Pag sila ay nangangamba at hindi na panatag kalooban nila sa mga kapitbahay nila o sa kanilang tinitirhan, dapat bigyan ng pansin yan ng local na pamahalaan. Bigyan natin ng halfway houses, hindi lang mga kababaihan, lalo yung mga may hirap. Kasi isa rin sa mga dahilan. Kaya maraming rapist sa Maynila, hindi lang sa mga drug addicts yung kakulangan ng hanap buhay. Kasi kung marami sa ating mga kababayan na walang trabaho, may kasabihan nga idle mind breeds evil Kaya nga kung idle yung mga kanilang isip at wala silang ginagawa, hindi pagod ng mga katawan, kadalasan yan mga pagnanasa at kalaswaan ang iniisip at ginagawa. Kaya dapat mabigyan natin ng kasaganaan ang ating lungsod, mabigyan natin ang ating mga kababayan ng magandang hanap buhay para sa ganun mabawasan din ang ganitong klaseng pangyayari sa ating lungsod na hindi ka nais-nais. Well, para sa akin nga, Dad, parang ang mukha nga kasi, ang problema ng Maynila ay yung mga rapist at mga krimen na ganito. Pero hindi siya pinag-uusapan, hindi siya nalalagay sa spotlight. Kahit na alam na natin na ang statistics ay 4 na rape kada araw ang nafa-file. Parang hindi siya ata nagiging priority ng Maynila. Sa tingin mo ba dapat maging priority ito ng Maynila? Dapat, kasi kung walang kapanatagan ng ating mga mamayan sa isang lungsod, anong dahilan bakit nandyan tayo at naglilingkod tayo sa pamahalaan? Tungkulin natin kung tayo naglilingkod sa pamahalaan na pangalagaan natin ang kapakanan ng bawat mamamayan. Hindi natin pwedeng isaintabi ang kanilang kapanatagan at kanilang kapakanan para lang sa ganon masabi natin okay tayo. Hindi.
dapat natin bigyan ng atensyon yan. At dapat, sabi nga nung iba, bigyan ng kamay na bakal. Sa akin naman, hindi kamay na bakal. Kamay ng hustisya. Dapat merong kamay ng hustisya na makikita nila sa bawat sulok ng ating lipunan at ng ating lungsod na alam nilang handa tayong talagang ipakulong sila at talagang tugisin sila kung sila'y gagawa ng ganito. Ipakita natin na may puso tayo sa ating trabaho bilang naglilingkod sa pamahalaan para mabigyan natin ng proteksyon ng ating mga kababayan. Sang-ayon ako sa iyo, Dad. Kasi ang kailangan ng Maynila ay isang pamamahala na may puso para sa kanilang mga tao, hindi lang puro papogi, kundi mga aksyon para ma-prevent ang mga kasamaan at mga kasalanan na nangyayari sa kanilang lungsod. Aanuhin mo naman ang dami ng proyekto na iyong ginagawa. Aanuhin mo naman ang iyong pinapakita mga pagbibigay ng mga ayuda sa ating mga kababayan. Kung hindi naman panatag ang kalooban ng ating mga mamayan sa ating lungsod, paano uunlad ng ating lungsod kung hindi panatag ang kalooban ng mga mamayan? Mag-aalisan ng mga hanap buhay dyan, mag-aalisan ng mga naninirahan na may kaya. Bigyan natin ng pansin, bigyan natin ng puso, bigyan natin ng determinasyon. Sabi nga without passion, there is no solution. Kinakailangan lagyan natin ng passion, bigyan natin ng puso. Ako'y nananawagan sa lahat ng mga gustong maglingkod sa ating pamahalaan. Kung hindi nyo kayang bigyan ng puso at hindi nyo kayang isakripisyo ang buhay ninyo para sa paglilingkod, mabuti pa wag na lang kayong maglingkod. Yan lamang po mga kababayan. Ako po si Michael Say, inyong dad ng bayan. At ako po ay si Solomon Sai, ang inyong kuya ng bayan.